COL Financial Funding. How to deposit or how to fund COL Financial using GCash. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video, pinakita namin yung step-by-step guide kung paano mag-register or paano mag-open ng COL Financial account. And pwede tayo makapag-open ng account online lang. Hindi na kailangan pumunta sa office nila and mag-submit ng mga requirements personally. And now, ito na yung continuation. Bali, ang kailangan is mag-fund na tayo ng pera dun sa inopen nating account. And kung napapansin nyo, ito yung email na na-receive ko sa COL Financial as soon as mag-open ako ng account sa kanila. Ang sabi dito is i-review pa daw yung application for completeness. And kung approved, mag-send sila ng 8-digit COL reference number. Itong 8-digit COL reference number, ito yung mag-isilbing account number na rin natin sa COL Financial. And once ma-receive yung reference number or yung COL account number, pwede tayong mag-fund para ma-activate fully yung account. And July 29 ko siya inopen. However, umabot ng August 6, wala pa ako na-receive na update sa COL Financial. Kaya nag-email ako sa kanila for soft follow-up about my application. And after ko mag-follow up sa kanila, may sinabi sila dito na may kailangan pa akong isubmit na requirements. Ang nangyari pala is hindi ganun ka-clear yung sinend ko na photo na may ID ko. So, kailangan kong i-resend sa kanila yon. And yung requirements or yung ID na may signature is kailangan i-send sa email na to. And then, after nila masabi yon, nag-reply agad ako na very quick nga yung response nila. And then, in-attach ko ulit yung signature ko with my ID dito. And sinend ko siya both sa dalawang email ni COL Financial, sa colfinancial.com and requirements@colfinancial.com. And sinend ko yun ng August 6. And the next day, which is August 7, na-receive ko na nga yung COL username ko or yung COL account number ko, which is similar din sa COL reference number. So, ito na yung 8-digit account number ko sa COL Financial. And ang sabi dito is to activate your account and begin investing, fund it online or over-the-counter bills payment through our partner banks. At least 1,000 pesos yung dapat na i-deposit. And also may sinabi dito na after mo fund yung account, dun pa lang i-email yung password sa COL Financial para makapag-sign in tayo. So basically, although meron na akong account number sa COL Financial, hindi pa ako pwedeng mag-login. Instead, kailangan ko munang mag-fund and then after i-fund yung account, doon pa lang sila mag-send ng password. And that's the time na makakapag-login na ako sa COL Financial account. And dito sa same part ng email, ito yung mga online banking partners ni COL Financial. Meron ditong BDO, merong BPI, Metrobank, China Bank, AUB, Robinsons Bank, and Union Bank. Meron na kaming ginawang iba't ibang video on how to fund your COL Financial gamit yung mga banking accounts na to. Ngayon, ang gagawin natin is magpo-fund tayo gamit yung GCash. And hindi siya nakalagay dito pero pwede na siyang gawin. Andito siya sa website ni COL Financial and andito yung GCash. So, bagong dagdag lang siya and nag-start lang siya noong July 1, 2020. So, ngayon magpo-fund na tayo ng COL Financial gamit yung GCash. And ang sabi dito is yung transaction fee is 20 pesos. Yun lang yung catch kasi yung natry kong ibang banking, lalo yung BDO and BPI, walang charge yung pag-deposit from BDO or BPI. Libre lang yung pag-fund sa COL Financial. Dito sa GCash, may bayad siya, which is 20 pesos. Pero itatry pa rin natin siya. So, let's proceed and mag-deposit na tayo sa account na sinend nila sa akin. And also, reminder lang, possible kasi ma-overlook nito. Kung mag-open kayo ng account sa COL Financial, either personally or online, kailangan ma-fund nyo yung account nyo after 3 months. Kasi nakalagay dito na all incomplete or unfunded applications will expire after 3 months. So, yung ginawa ko is nangyari pa nung July. Nag-open ako noong July and ngayon medyo napatagal na nga, which is October, July, August, September. August, September, October. So, magti 3 months na. So, i-ensure nyo na ma-fund nyo yung account niyo bago mag-lapse itong 3 months na allowed period ni COL Financial. So, I'll proceed and mag-fund na ako gamit yung GCash account. So, gamit ko ngayon yung cellphone ko and itap ko tong GCash. And mag-sign in lang ako gamit yung MPIN ko.
And then, tap ko tong bills payment or pay bills. And then, itap ko tong payment solutions. And andito na agad yung COL Financial. Nasa unahan siya. So, tap ko to. And COL account number. So, ilalagay ko dito yung 8-digit code na account number na sinend sa akin ni COL Financial. And account name, alagay ko dito yung name ko. And enter the amount. So, mag-deposit ako ng 1,000 pesos. And email address, lagay ko dito yung email ko. And may nakalagay dito na your convenience fee for this transaction is 20 pesos. So, aside sa amount na 1,000 pesos, may madededuct na 20 pesos for processing fee. And yung payment will be posted the next business day. So, tap ko tong next. And review lang natin tong details na to, making sure na tama yung account number. So, tama naman. So, tap ko yung confirm. And ito na yung confirmation and also naka-receive na rin ako ng text from GCash about this transaction. So, balik tayo sa GCash. Ito na siya. So, sa akin, naging ugali ko na na-save yung proof ko ng transaction just in case magkaroon ng issue. Let's say, nabawasan yung pera ko dito sa GCash pero hindi nag-reflect ng maayos yung pera sa COL Financial. Pag ganun yung case, pwede kong i-report sa GCash and i-provide ko tong proof ng transaction. So, i-download ko to and mapupunta na to sa gallery or sa photos folder ko. So, I'll tap OK and I'll tap this done. Click OK. And andito na. So, nabawasan na yung pera ko dito sa GCash. Kanina, nasa 1,300 to. Ngayon, naging 382 pesos na lang. And ngayon is 2:23 a.m., October 27. So, i-check natin kung mag-reflect pa talaga yung pera sa COL Financial within 24 hours or the next business day after ko mag-transfer or after ko mag-deposit gamit yung GCash account ko. And gagawin na natin to sa next video. So, check nyo na tong video na to para sa next step. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And this is Lulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!